Magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay. Ako nga po pala si Tubong Cavite. Aking sisimulan ng kwento ko na patungkol sa Cumao. Kwento ito sa akin ng aking mga tita at lolo dong. Bali panakot ito sa kanilang lugar noong kabataan nila. Cumao ang tawag sa taong nangunguha ng mga bata sa kanilang lugar. Sa Pangasinan sila tumira noon. Doon na rin nakapag-aral ang mga tita ko ng elementarya. Sa lugar ding iyon ay bali-balitang may mga nangunguha ng bata. Ayon pa sa mga sabi-sabi, ang mga kinukuhang mga kabataan ay nasa edad 1 hanggang 13 taong gulang. Upang gawing alay sa ginagawang tulay, tapos papatayin sila at gagamitin ang dugo nila at ihahalo sa ginagawang tulay para maging pampatibay. Bali kahalintulad din ito sa mga kwento sa Kamaynilaan at sa karatig lugar na gaya ng pinanggalingan ko sa lugar ng Cavite. May mga dumudukot ng bata. Kumukuha sila ng mga palaboy sa kalsada. Tapos papatayin ito at ilalagay ang dugo sa ginagawang istruktura gaya ng tulay, kalsada at gusali. Nasa Apex pa kami noon nang maikwento ito ng aking 3 tita. Sabi pa ng isang tita ko na noong kabataan pa nila, kapag pauwi galing eskwelahan ay panakot na sa mga bata ang Cumao. At dahil medyo may kalayuan ng bahay nila sa eskwelahan, ay dali-dali silang naglalakad patungo sa bahay nila kapag inaabot na sila ng 6 ng gabi sa labas dahil may gumagalang Cumao. Pero dahil sa kuryosidad ay inalam ko pa ang patungkol dito. Nagtanong ako kung ano nga ba talaga ang Cumao. Ito ba ay tulad sa lugar ng Kamaynilaan at karatig lugar na may isang puting van o puting kotse na nag-iikot tapos ay dinudukot ang mga kabataan? Nagsalita ang isa ko pang tita. Sabi nito ay oo, tulad din ito na ano. Bukod sa ginawang pananakot, ay may bali-balita din kasing marami nang nawawalang bata sa lugar na tinitirahan nila. Meron na ding nawawalang mga kaklase nila. Naputo lang usapan sa kwento ng Cumao. Pero may tanong sa isip ko. Ano nga ba ito? O sino nga ba ito? Sabi ko sa sarili ko na kapag naroon na kami sa bahay ng kamag-anakan namin, ay ipapakwento ko ang tungkol sa Cumao. Siguro dahil writer ako ng horror stories, ay kailangan kong alamin ito para maisulat ko. Bali patungo nga pala kami noon kalakbay sa Larig-Larig, Malasique, Pangasinan. Kinakailangan kasing puntahan ng iniwang lupa ng aming mga lolo at lola sa parte ng pamilyang Manuela. Dadayo rin kami dito para makapagbayad ng amilyar sa lupa at titignan na rin ang lupang na ipamana sa mga kamag-anakan ng mga lolo at mga lola ko. Hanggang sa makarating na kami sa munisipyo. Nang matapos na ang aming transaksyon doon, ay tumungo na kami sa bahay ng aking lola na si Lola Suleng at Lolo Dong. Pagkarating namin doon ay nagbukas ako ng panibagong kwento patungkol pa rin sa Cumao. Tinanong ko si Lolo Dong, Lolo, ano po ba ang Cumao? Saad ko dito. Sumagot naman si Lolo na ang Cumao ay isang tao na nandurukot ng mga bata dito sa lugar namin. Sabi pa nga na ang mga batang nawawala ay iniaalay sa mga tulay na ginagawa at mga kalsada. Dugo nila ang magpapatibay dito. Meron pang mga sabi-sabi na ang iba ay ginigiling ang mga katawan ng mga nadukot nila at inihahalo sa simentong paggawa sa kalsada at tulay. Ganyan ang pagkakasabi sa akin ni Lolo. Ayon pa sa kanya kalakbay, taong 1970 noong pumutok ang mga kwento-kwentong ganito. Kaya ang mga tao doon ay pinag-iingat ang mga kabataang napasok sa eskwela. Ngunit ang ibang kalugar nila ay hindi naniniwala dito. Sabi pa na baka ang mga dumudukot sa mga bata ay isang miyembro ng masasamang tao na pinaglilimos sa Kamaynilaan ang mga batang nadudukot nito. Ang kwento pa ni Lolo Dong ay nasa edad 14 siya noon nang mismong masaksiyan niya ang karumal-dumal na pangyayaring naging bangungot sa kanya. Marso 15 taong 1971. Kasagsagan ng tag-araw noon ang binalak ng kanyang mga kaibigang sina Pando at Bunek na maghanap ng gagamba. Dahil masukal pa ang lugar nila ay naglibot-libot sila.
Halos makalimutan na nilang umuwi sa mga bahay nila. Nakakakain naman sila sa dinadaanan nila. May mga puno naman kasi doon ng mangga na pwedeng pitasin kaya busog na busog naman sila sa araw na iyon. Tumagal din ng ilang oras ang paghahanap nila sa mga gagamba. Ngunit ni isa ay wala silang nahuli at natagpuan. Bagkus mga salagubang lang ang kanilang mga nahuhuli. Nang bandang 6:00 na ng gabi, nang makaabot sila sa isang lugar na ginagawa ng tulay at kalsada, nasa di kalayuan sila nang may marinig silang iyakan at paghingi ng tulong. Boses ito ng mga kabataan na halos kasing edada nila. Nasa masukal na damuhan sila na lagpas tao noon. Nakatago sila doon. Dinig nila mula dito ang lugar na pinangyayarihan ng mga boses. Nagulat sila nang makita nila ang mga kabataan na nakatali ang mga kamay sa kanilang likuran at nakatali rin ang mga paa nito. Humahagulgol sila ng iyak. Paglingon nila sa kaliwang bahagi ay nakita nila ang malaking gilingan. Parang gilingan ng mga karne ng mga baboy, manok at baka. Nakarinig na rin sila ng pagbukas ng makinarya. Nagulat sila nang may inilaglag na bata doon. Sa una ay narinig pa namin ng hiyaw ngunit kalaunan ay ni isang boses ay wala na kaming narinig. Ang naririnig na lang namin ay ang lagutukan ng mga butong ginigiling. Ayon pa kay Lolo Dong, natakot sila sa kanilang nakita. Nagsisitalsikan ng mga dugo ng mga oras na iyon at sa dulo ng makinarya ay lumalabas ang laman na nagiling na. Kinuha ito ng 2 lalaki at inihalo sa simentong ilalagay sa paggawa ng tulay at kalsada. Napapaiyak na sina Lolo Dong at ang kanyang mga kasamahan. Tinakpan na nila ang kanilang mga bibig. Nakakarinig na rin sila ng malakas na iyakan at pagmamakawa. Imbis na maawa pa ang mga lalaking ito ay pinaghahampas pa nila ng 2x2 ang mga kabataang siguro nasa 10 pa sila. Nakatakip ang mga mukha ng mga kalalakihan. Walang pagkakakilanlan sa kanila. Parang mga taong walang pakiramdam sila. Ang emosyon lang na nakikitang pawang galit. Galit na galit kasi sila sa pagpatay sa mga bata. Sabi pa ni Lolo Dong na wala silang magawa noon. Kung kikilos sila sa kinalalagyan nila, ay matutulad rin sila sa mga batang pinatay. Naluha na lang sila sa pangyayaring iyon. Hindi nila lubos maisip na totoo nga ang kwento ng pandurukot sa mga bata sa lugar nila. Dahil dito ay naging takot na ito sa kanila. Kasi sa isang maling pagkilos o pag-iingay nila ay kamatayan ang kasunod. Sinako muna ang 9 na mga bata. Alam ni Lolo Dong na ang iba doon ay buhay pa. Dahil ang isa doon ay nakatakbo pa malapit sa kanilang pinagtataguan, ngunit nahabol ito. Pinagpupukpok ito hanggang mawalan ng malay. Alam namin na nakita kami ng batang babaeng iyon. Gumagalaw pa ito noong makaalis ang pumukpok sa kanya. Nakapagsabi pa ito sa amin na tulungan mo kami. Hanggang sa nawalan ito ng malay. Naiwan ang katawan nito at ng isa pang bata. Tapos ay binuhot ang babaeng malapit sa amin at inihulog sa gilingan. Tumagal pa kami sa aming pinagtataguan. Hanggang ang isang lalaki ay inilabas ang patay na bata sa isang sako. Lalaki ito, tapos ay ginawa ng katarantaduhan. Binitbit nito ang bolo at pinagtatataga nito ang bata. Pinugutan ng ulo na akala mo ay nagkatay lang ng hayop. Pagkatapos nito, ay kumuha ulit siya ng bata sa sako. Ang sumunod na bata ay maganda ito. Humihinga pa kahit putok na ang ulo. Lumapit ang isang lalaki na nasa taas na 6'1", tapos ay kinuha ang bata at hinubaran nito. Hinalay niya ang bata. Tinakpan ng bibig habang ginagawa niya ang kababuyan. Di na nakayanan ng bata ang pamumulestya hanggang sa binuwian din ito ng buhay. Pagkatapos salayin ng bata, ay dinala ito sa lalaking kumatay sa isang kasama nito. Pinugutan din ng ulo ang bata at tinaga ng pira-piraso. Ang isa namang kasama nila ay kumuha ng sako na may laman na batang lalaki. Inilabas ito sa sako. Kumuha ito ng bato. Tapos ay ipinunta niya ang bata sa kalapit na pinagtataguan namin.
Pagkalapag ng bata sa lupa, ay pinukpok na ito agad ng bato. Pero bago niya pa ito pukpukin, ay dinukot niya muna ang mga mata nito. Isinubo niya ang dalawang mata ng bata at sarap na sarap sa pagngasab nito. Pagkatapos ay hinampas niya ng pagkalakas-lakas sa mukha ng bata gamit ang malalaking bato. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang madurog na ang bungo ng kanyang biktima. Malademonyo ang mga ito. Dama ang presensya ng mga kahayupang pinaggagawa nila sa mga kabataang walang muwang pa sa mundo. Nagtatawanan pa ang mga kalalakihan sa nagawa nila. Itinabi na muna nila ang ibang bata na nasa sako at ang sabi ng isa, bukas naman ng iba, doon na sila mailalagay sa kalsada. Muli ay galit ang namuo sa puso ni Lolo Dong. Patungkol pa sa kwento niya, ay hinintay nilang matapos ang mga kalalakihan sa paggawa ng tulay. Nang nagpapahinga na ang lahat, ay minabuti na nilang umalis sa lugar na iyon. Dahan-dahan silang gumalaw at nakalis. Tatakbo na sana silang umuwi sa kanila. Wala nang malalaking damo sa harapan nila at ang nais lang nila ay makauwi na sa bahay nila. Hingalmang dumating sa kanilang bahay si Lolo Dong. Mistulang pipi siya nang tanungin kung saan siya galing at bakit hingal na hingal ito nang makapasok na sa loob ng bahay nila. Pagtitig lamang ang nagawa niya sa kanyang ina. Mulat na mulat ang mga mata nito na namumula pa dahil galing ito sa pag-iyak. Biglang bumuhos ang masaganang luha nito at napayakap na lamang ito sa kanyang ina. Gulat man ang kanyang ina sa nangyari, ay niyakap na lang niya ang kanyang anak na umiiyak. Pinainom na rin niya si Lolo Dong ng tubig para may masmasan. Pagkatapos ay pinagpahinga na muna siya ng kanyang ina dahil sobrang putla na niya. Takang-taka ang ina nito sa kung anumang nangyari sa anak nito. Pagdating ng ama ni Lolo Dong, ay ikinuwento ng asawa nito kung ano ang nangyari sa anak nila. Sabi pa nito ay nagpaalam lang si Dong na maghahanap ng gagamba kasama ang dalawang kaibigan nitong sina Pando at Bunek. Pero ginabi na sila ng uwi at gano'n na lang ang itsura ni Dong nang dumating. Wala na ito sa ulirat. Nilapitan ng ama nito si Dong sa kanyang kinahihigaan. Pinagmasdan ng anak at pagkatapos ay tumungo na sa kanilang kwarto para magbihis. Makalipas ang ilang minuto, ay biglang may narinig silang umungot na parang may binabangungot. Nagsalita pa ito ng, "Kumaw! Nandyan ang mga kumaw!" Sabay iyak nito, tapos ay ginising si Lolo Dong ng kanyang ina. Pagkamulat ng bata ay naiiyak ito at takot na takot. Sambit pa nito, "Ina, may mga kumaw. Nakita po namin nila Pando at Bunek. Ang ibang mga bata, pinatay po sila ng kumaw." Sabay hagulgol ni Lolo Dong. Nanlaki ang mga mata ng mag-asawa ng marinig iyon. Tapos ay biglang nagsuka na rin si Lolo Dong. Nilinisan muna ng kanyang ina ang anak nito at sinunod ng linisin yung pinagsuka ni Lolo Dong. Nang makabalik na sa pagtulog si Lolo Dong, nag-usap ang mag-asawa patungkol sa sinabi nito. Sabi ng ama nito na baka masamang panaginip lang iyon. Kaya huwag na silang mag-alala pa. Magiging maayos din si Dong. Pero maluha-luhang nakatingin lang ang ina ni Dong sa kanyang asawa. Makalipas ang 2 linggo, ay nakabalita ulit na marami nang nawawalang bata sa kanilang lugar at pati na rin sa karatig lugar nito na nasa 7 bata na ang nawawala. Ang mga tao doon naman ay naging mistulang pipi at bingi sa nangyayari. Dahil kapag ikaw ay may nalalaman, ay kamatayan ang dala nito. O kaya naman ay kahit magsuplong ka sa otoridad, ay mababaliwala na rin ito. Sa dami ng mga taong nawawala, ay hindi nila kayang isa-isahin paghahanapin ng mga ito. Uso na rin sa lugar ang pagpatay sa mga taong walang kamalay-malay. Abril 27 taong 1972, naulit-ulit ang pangyayaring nakita nila Lolo Dong. Sa kasamaang palad, ay sila mismo ang nakuha ng kumaw. May lugar kasi sa Pangasinan na inaayos na para madaanan ng mga sasakyan. Doon sila dadalhin para iyalay sa kalsada na gagawin. 4:00 ng hapon papauwi sila galing eskwelahan. Malayo-layo pa ang kanilang bahay. Kinakailangan dumaan pa ibayo ang mga ito para mauwi sa kanilang mga bahay. Pero hindi lingid sa kanila na sa araw na ring iyon ay madudukot sila ng kumaw.
Habang naglalakad sila ay di nila namalayan na may sumusunod sa kanila. Ang naaalala na lang ni Lolo Dong nang may humagpas sa kanyang batok. Matigas na bagay iyon. Nang magising siya ay nakita na lang niya na sina Pando at Bunik ay umiiyak. Nakatali sila. Ang mga kamay ay nasa likuran rin nakagapos ito. Tapos sa mga paa nila ay nakagapos din. Kahit anong pilit nilang kalagin ng tali, ay hindi nila magawa dahil sobrang higpit nito. Kahit sumigaw sila ay walang makakarinig sa kanila. Pinagtatawanan na lang sila ng mga kalalakihang nakatakip ang mga mukha, pero kita ang mga mata nito. Sabi pa ng isa, kahit magsisisigaw kayo, walang makakarinig sa inyo. Hindi na rin kayo makikita ng mga magulang nyo. Hindi na rin kayo aabutan pa ng umaga dahil sa isang saglit lang ay mamamatay na rin kayo. Nag-iiyakan na lang kami nang nasa isip namin ay ito na ang oras ng kamatayan namin. Katabi ni Lolo Dong ang isa pang babae na halos kasing edad niya. Iyak na ng iyak ito. Hinanap naman niya sina Bunik at Pando dahil kanina ay inilipat sila ng pwesto. Hindi niya makita ang dalawa. Kaya nagdasal na lang ito na, Panginoon, iligtas mo po kami sa kapahamakan. Ilayo niyo po kami sa masasamang taong ito. Panginoon, gusto ko pa pong mabuhay. Ilang oras ang nakalipas. Sinimulan na nila ang pagpapahirap. Sinimulan ito kina Bunik at Pando. Pinagsusuntok ito sa katawan. Hiyaw na lamang ang nasasambit ng dalawa. Hanggang sa kumuha pa ng isang batang lalaki at sa harap namin ay ginilitan ito ng buhay. Umagos ang mapupulang dugo nito sa leeg. Tapos ay isinahod sa maliit na balde ang dugo ng bata na halos nangingisay pa. Nag-iiyakan na ang mga bata. Ang isang lalaki pa ay umiinom na ng dugo ng bata at sabi pa nito, napakasarap talaga ng sariwang dugo. Tapos noon ay nawala na ng buhay ang bata at binuksan na nila ang makinarya sa paggiling ng mga karne. Inihagis ang mga bata doon. Dinig namin ang mga butong naglalagatukan at mga butong nababali. Halos mabaliw na si Pando sa kanyang nakikita. Nagsisisigaw ito at nagmamakaawang huwag siyang patayin. Si Bunik naman ay natulala sa kanyang nakita. Tumutulo lang ang kanyang mga luha. Ngunit kahit sumigaw siya, ay walang boses na nalabas sa bibig niya. Lumapit ang isang lalaki sa kinalalagyan namin. Dumukot ng panaksak na balisong, sabay itinarak sa leeg ng batang lalaki. Inindahan niya pa ito ng saksak sa dibdib. Hindi na nakapagsalita pa ang bata at binawian na ito ng buhay. Isinunod naman niya ang batang babae. Sinaksak sa dibdib. Winasak ito at inilabas ang puso nitong lasog-lasog. Pagkadukot ay inamoy-amoy niya pa ito at dinilaan na parang sarap na sarap ito. Hanggang sa biglang may dumating pang mga kalalakihan. Siguro nasa 5 pa ito. May isang lalaki na lumapit sa akin. Binitbit ako nito kasama ang katabi kong babae. Dinala kami nito sa di kalayuan. Pinakiusapan ko siya na huwag niya kaming patayin. Yung dalawang kasama ni Lolo Dong na nandoon ay binubugbog na nila. Pero wala siyang narinig na salita sa lalaki. Bagkus ay hinampas ng bato sa ulo ang kasama ni Lolo Dong na babae at isinunod na siya. Nawala na ako ng malay. Pagkamulat ko ay nakatabi na sa akin ng bangkay ng dalawa kong kaibigan na sina Pando at Bunik. Puro pasa ito at wakwak na ang tiyan. Wala na ang mga laman loob nila at pugot na rin ang mga ulo nila. Pagbalikwas ko ay nandoon ang batang babae. Nagising na rin ito, pero nung akmang sisigaw ay binulungan kong huwag ituloy. Pagkakilos ko ay maluwag na ang pagkakatali sa mga kamay at paa ko. Kinalas ko ito at tinulungan ko na rin ang batang kasama ko. Kailangan naming makaalis sa lugar na iyon nang may biglang humila sa amin. Isang matipunong lalaki. Dinala kami sa masukal na lugar at nagsabing tumakas na kayo. Ang mga kasama niyong bata ay patay na. Kayo na lang ang natirang buhay. Bigla namang tinanggal ng lalaki ang takip niya sa mukha. Pero nagulantang ang Lolo Dong sa nakita niya. Dahil ito ay ang ama niya. Patawarin mo ako, Dong. Ako ang pumatay sa mga kaibigan mo para mailigtas ka.
Kinakailangan kong wakwakin ang tiyan nila at kunin ang mga laman loob. Sambit ng ama ni Dong. Tulalang nakikinig si Lolo Dong sa sinasabi ng kanyang ama. Tapos ay nagsalita ulit ito. Kami ang kumukuha ng mga bata. Ginigiling namin ito at inihahalos sa tulay at kalsada. Napaluha na lang si Lolo Dong sa mga narinig niya. Napatakbo na lang si Lolo Dong at nasabi na lang sa kanyang isip na ang ama pala niya ay isang kumaw. Nang matapos ang kwento ni Lolo Dong, nagtanong ako kung nasaan na ang batang babaeng kasama nito sa pagtakas. Ang naging tugon naman niya sa akin, ito, asawa ko na siya ngayon. Ang lola suling mo. Ang batang babaeng nakasama ko noong makuha kami ng kumaw. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong mga kalakbay. Maraming salamat.